everyone! Welcome back to my channel. So, sorry kung matagal akong nawala. For today's video, ang gagawin lang natin is a simple makeup look na pang graduation. Kasi, di ba, malapit na ang graduation. So, if you want to see what's going to happen, how I will make this look, please keep on watching. Okay, so first thing na gagawin natin is magmo-moisturize tayo ng ating face para fresh na fresh. And after that, let's put a primer para makapit ang foundation at para matagal humula. Siyempre, graduation yan. Kailangan matagal dapat ang makeup natin. After that, proceeding to our foundation. So, I'm using a brush and I'm using Maybelline Fit Me Foundation para matte ang ating finish sa face. So, brush ginamit ko para yung coverage maganda. Para matakpan lahat ng sumpa natin. Siyempre, dapat maganda tayo sa picture kasi once in a lifetime lang ang graduation. Minsan lang to sa buhay natin. Okay? So, ayan. Ano lang natin yung mukha natin. Espaltohan lang. Tapos, pa-smoothen out with a sponge. Okay. So, mag-conceal na tayo ng ating kahapon. So, itatanggal natin yung mga dark circles underneath the eyes. Tapos, mga highlights ng face natin sa forehead, sa chin. At i-blend lang natin with a sponge. So, to set the makeup in place, I'm using the Nhielle Final Powder para i-bake ang aking under eyes para magtagal yung makeup dahil oily skin ako. Yan. And after that, let's proceed to the kilay. So, I'm picking up this shade and fill in my brows like I normally do. And pagkatapos niyan, let's add a brow mascara and it's from Xoxo. Ayan. So what I'm doing here is nililinis ko lang ng concealer yung ilalim ng aking kilay para perfect. Pati yung sa taas na din para kilay is life. And I'm picking up these shades right here and put here on the outer V of my eyes. Sa crease pala. Tapos ayan, yung dark shade sa outer V ng aking eyes para may dimension. Ayan, di ba? Blend, blend, blend para walang harsh line. So, I'm picking up the shade right here and ilalagay ko sa center of the lids para may shining, shimmering, splendid ang ating mata. Ayan. Tapos, kunin natin yung brush ulit and i-blend lang yung mga edges para yung glitters nandun lang sa center. At gamit ang shade na to, ilalagay natin siya sa brow bone para i-highlight ang brow bone natin. Ayan siya. Tapos, itong shade na to, ilalagay lang natin sa inner tear ducts para ma-brighten up yung eyes natin. And let's just remove the baked. Tapos na niluluto. And from Simiso, this eyeliner, liquid liner, ilalagay lang natin manipis na manipis. Para lang medyo ma-open yung eyes natin. Okay? So, lahat yung mga katulad ng ginamit ng shades natin sa taas, ilalagay lang sa ilalim ng ating mata. And after that, let's curl our lashes and add some mascara. So, pwede naman kayo mag-false lash, pero mas prefer ko dito mga natural. Diba? Pilik mata lang. Ganyan. Tapos, magbo-bronzer na tayo para pumayat ang ating face. Diba? Okay, kukunin ko yung shade nandito at mag-nose contouring tayo para pakak na pakak ang ilong natin. Kasi kailangan natin yung mga best friend. Using this shade, magba-blush na tayo para rosy-rosy ang ating cheeks. Yan. Mag-blush-blush lang. And after that, kuha lang ko ng powder at pa-powder lang ako para ma-refresh yung makeup natin. Para fresh lang. Ulit. Okay, so kukunin ko yung eyeshadow na yan from Clinique and gagawin kong highlight para may glow naman tayo, diba?
So, magli-lipstick na tayo. I'm using the Vice lipstick in the shade Exage. And after that, magsa-setting spray na tayo using the Nhielle para to set the makeup in place para matagal siya, di ba? Para bongga. So, here's the final look. So, ito lang. Simple-simplihan lang siya. Ganyan. So, guys, if you like this video, please give it a thumbs up and subscribe to my channel. So, thank you so much for watching this video. And by the way, congratulations sa mga gagraduate sa inyo. So, see you soon on my next one. Bye!